Wait a minute. Yung mga amiga? Ikaw, Wonder na, oy. Tayo ay pinagtakbo, ngunit hindi tinadana. Oh my gosh. Nagbook pagkapod para masulog. Sayang nga di ako nakas mo. Ay, no. Ay, madam. Pili niya. Okay. Diretso nang tawag uli. Diretso nang tawag uli. Pwede na. Ay mo, oh. Pilis na tandang pareho na. Bye na. Ay, magalat ako na bukol. Bye na. Bye, madam. Bye. Bye, madam. Happy chat-chat, madam. Yes. Tungkay pa kayo. Huwag kang dala mo. Umiyak ang Yato deh. Oh, sige, sige. Sige, Bye, bye. madam. Okay, ma'am. Thank you.